I am Pinoy Rob. I am Pinoy Rob. Para sa mga headlines, weather forecast, opisyal na idiniklara ang La Nina. Ano ang kahulugan nito? In local news, 30 kamiyembro ng INC lalahok sa peace rally sa Cagayan de Oro. Hiniling ng TCC sa PNP ang agarang ustisya para sa kanilang estudyanteng pinaslang. Ang lider ng KAPA ay muling sinilbihan ng arrest warrant habang nasa kulungan. Mag-asawa inaresto sa pagpuslit ng 6.8 milyong halaga ng shabu. Ang international, maaaring maging pare ang mga bakla, ngunit kailangang itago ito, simbahan ng Italia. Para sa entertainment, bakit naging bahagi ng zombie series na Utopia si Blackpink Jisoo? Sports, Basketball League, nahihirapang mga Pinoy import sa mga pagkatalo sa Japan. International feature, mga nakakapinsalang sunog sa California. Timeline ng Enero 2025. National feature, patuloy na pinagmamasdan ng PCG ang monster ship ng China K amidst mahahabang alon. Trivia, bakit itinuturing na mga saging na berya ngunit hindi ang mga strawberry? If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community. Good morning Philippines, magandang umaga Luzon, maayong adlaw Visayas ug Mindanao. Ngayon ay Huwebes, Enero 16, 2025. Ako ang inyong tagapagbalita, Tina Gomez Gallego. For the local news, 30 kamiyembro ng INC o Iglesia ni Cristo lalahok sa peace rally sa Cagayan de Oro. Cagayan de Oro City. Nagsiguro si City Mayor Orlando Clarix Oy na bibigyan ng sapat na seguridad ang gaganaping peace rally na may hindi bababa sa 30 miyembro ng Iglesia ni Cristo o INC sa lungsod bukas. Ito matapos tumugon ang mayor sa kahilingan ng INC na makapagdaos ng peace rally na layong humiling kay Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte na magkaisa para sa ikabubuti ng bayan. Ayon kay John Boy Actob, sinabi ni Mayor Oy na handa ang mga ahensya ng gobyerno na tumulong sa malaking kaganapan ng INC. Isa sa mga ipinahayag ng INC ay ang pagtutol nila sa pagpapalit kay Vice President Sara Duterte habang hindi rin nila gusto ang ideya ng pagpalit sa tungkulin ng Pangulong Marcos. Ang nationwide peace rally ng INC ay nagsisimula sa Quirino Grandstand sa Maynila
papunta sa iba't ibang probinsya tulad dito sa Cagayan de Oro City. Ang peace rally na ANC ay bahagi ng kanilang pagpapakita ng suporta sa kasalukuyang administrasyon, ngunit may halong paghingi at pagbabago at reforma sa mga isyong may kaugnay sa politika at pang-ekonomiya. Ayon sa mga leader ng INC, mahalaga ang pagkakaroon ng malakas na bayanihan at pagkakaisa sa mga ganitong kaganapan upang mapanatili ang kapayapaan at kaunlaran sa buong bansa. Hiniling ng TCC sa PNP ang agarang hustisya para sa kanilang estudyanteng pinaslang. Cagayan de Oro City, humiling ang Taguluan Community College o TCC sa pulisya na pabilisin ang pagsisiyasat sa tunay na suspect na pumatay sa kanilang estudyanteng babae sa pamamagitan ng pagdunggab nito sa loob ng kwarto sa kanilang bahay sa Zone 4, Sitio Dinugan, Barangay Santa Ana, Taguluan, Misamis Oriental. Ito pangagad na matugunan ang katarungan para sa biktima, si Lady Grace Galo, 19 anyos na gulang, ikalawang taon na estudyante sa kursong BS Business Administration. Inamin ng paaralan na labis silang nagulat sa insidente na nangyari sa kanilang estudyante. Ang TCC ay nakikiisa sa kalungkutan ng pamilya at kaibigan at nagsalita laban sa karumaldumal na krimen. Si Galo ay aktibong membro rin ng simbahan bilang sakristan, ngunit labis na nagulat ang marami sa kanyang sinapit kahapon ng umaga. Ang mga investigador ay patuloy na naghahanap ng tunay na salarin at isinagawa ang masusing pagsisiyasat. Kasalukuyan ding may isa pang person of interest na inimbestigahan ang pulisya. Matapos mapatunayan walang kinalaman ang 6 na empleyado na unang inimbita kahapon, ang kaso ni Lady Grace Galo ay nagdulot ng matinding reaksyon sa komunidad, lalo na sa mga magulang at estudyante dahil sa sinapit ng isang inosenteng estudyante. Ang Taguluan Community College ay nagbibigay ng suporta sa pamilya ng biktima at patuloy na nagbibigay pansin sa mga pangyayari upang matiyak ang mabilis na katarungan para sa kanyang pagkamatay. Ang leader ng KAPA ay muling sinilbihan ng arrest warrant habang nasa kulungan. Cagayan de Oro City, naaresto at sinilbihan ng mandato de aresto ang dating leader ng kontrobersyal na Cabos Padatuon Community Ministry International Incorporated o KAPA na sa kasalukuyang nakakulong sa City Jail sa Barangay Lumbia ng lungsod. Ito ay matapos maaresto ng tracker team ng Sugbong Pugon Police Station sa ilalim ng Misamis Oriental Police Provincial Office ang arrest warrant laban sa matagal ng wanted KAPA leader. Ang nasabing court order ay may kinalaman sa kasong syndicated staffer na walang piyansang inilaan para sa akusado. Dagdag dito, sinabi ni Police Regional Office 10 Director Brigadier General Jason de Guzman na bagamat dating nakakulong ang akusado ay ipinatutupad pa rin ng pulisya ang kanilang tungkulin na isilbi ang kautusan ng korte. Dumating ito matapos na maalala na ang dating founder ng KAPA na si Joel Apolinario ay dati ring nakakulong sa Lumbia City Jail dahil sa mga kaso na ikinasa sa mga korte ng lungsod noong nakaraang mga taon. Ang operasyon laban sa KAPA ay patuloy na isinasagawa lalo na sa pagkatapos ng desisyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ipabuwag ang iligal na operasyon nito noong panahon ng kanyang administrasyon. Hanggang ngayon, hindi humuhupa ang mga pagsisikap ng mga otoridad upang masiguro ang katarungan laban sa mga sinasabing iligal na aktibidad ng KAPA. Mag-asawang inaresto sa pagpuslit ng 6.8 milyong halaga ng shabu. Cagayan de Oro City, nananatili sa kulungan ang mag-asawang matapos silang arestuhin ng pulisya dahil sa pagbebenta ng iligal na droga sa sitio
Kamakawan, Barangay Indahag sa lungsod. Ang pag-aresto ay nangyari matapos ang dalawang sospek alias Mario at Maria ay hindi nagawang makaiwas nang mahuli sila ng mga otoridad sa isang transaksyon sa droga. Ang operasyon ay pinangunahan ni Regional Philippine Drug Enforcement Unit 10 na nakapagtala ng pagkuha ng humigit kumulang 1 kilo ng hinihinalang shabu na may tinitiyang halaga na 6.8 milyong piso. Nabatid ng mga otoridad na matagal nang minamanmanan ang mga suspect dahil sa kanilang kaugnayan sa mga ilegal na aktibidad sa droga. Sa kanilang pagkukumpiska, nakakuha ng malaking halaga ng ilegal na droga na nagresulta sa isang seryosong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang mag-asawa ay naharap sa legal na proceedings sa mga korte ng lungsod kung saan pinaghahawakan ng prosekusyon ang pangangailangan para sa isang masusing investigasyon at panagutan. Patuloy ang mga otoridad sa kanilang mga pagsisikap laban sa krimen sa droga at sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa komunidad. Weather forecast. Opisyal na idiniklara ang La Nina. Ano ang kahulugan nito? Ayon sa NOAA, ang Climate Prediction Center, opisyal na nasa La Nina phase na tayo at naglabas ng La Nina Advisory noong Enero 9, 2025. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Una, ang technical na kahulugan ng La Nina ay ang pagkaroon ng kahit isang buwang mas mababa sa karaniwang temperatura ng dagat sa ekwatorial na bahagi ng silangang Pasipiko. Sa isang dituwirang paraan, ito ay maaring magdulot ng pagtaas ng ulan at bagyo sa kanlurang Pasipiko, kabilang na ang Pilipinas. Nangyayari ito dahil habang lumalamig ang silangang Pasipiko, umiinit naman ang kanlurang Pasipiko. Ang phase nito ay nasang tatagal lamang ng ilang buwan at sana ay bumalik tayo sa enson neutral na kondisyon bago magsimula ang panahon ng bagyo. Ang datos nitong nakarang taon ay nagpapakita ng paglipat mula sa El Nino phase noong Enero ng nakaraang taon patungo sa neutral na kondisyon bago umabot sa kasalukuyang La Nina phase na may mas mababang temperatura ng dagat sa silangang Pasipiko. Ano nga ba ang El Nino at La Nina? Sa La Nina, ang mas pinalakas na easterly trades winds ay nagtutulak ng mainit na tubig mula sa silangang Pasipiko patungo sa kanlurang Pasipiko. Ang proseso ito ay nagpapataas ng convection sa pag-ulan lalo na sa Pilipinas at ibang bahagi ng Timog Silangang Asya. Sa tipikal na mga pattern, ang La Nina ay konektado sa mas mababang temperatura sa silangang Pasipiko at mas mataas na temperatura sa kanlurang Pasipiko, samantala ang El Nino ay kabaliktaran. Ayon sa mga long-range outlooks, ang La Nina phase na ito ay magpapatuloy hanggang Enero at Pebrero na may 90 to 100% na posibilidad, ngunit inasahang hihina ito pagsapit ng Marso o Abril. Sa Mayo at mula Hunyo hanggang Agosto, inasang babalik ang mga kondisyon sa enson neutral na siyang gitnang kalagayan sa pagitan ng El Nino at La Nina. Sa ngayon, ang mas mainit na temperatura ng dagat sa Timog Silangan Asya ay magdudulot ng mas mataas na ulan sa kanlurang Pasipiko, lalo na mula Disyembre hanggang Pebrero. Ang mga pattern ng malalakas na pag-ulan ito ay tugma sa shoreline setup at karaniwang pag-ulan na nakikita sa panahon ng La Nina. Ang mga lugar na nakakaranas ng malalakas na ulan ay makikita sa mga rehiyon tulad ng Hilagang Silangan ng Luzon at ilang bahagi ng Visayas batay sa mga
projection para sa Enero at Pebrero. Samantala, mas mababa ang inasang pagulan sa kanlurang bahagi ng Luzon kabilang ang Region 1 dahil sa rain shower effect na dulot ng pinalakas na easterly trade winds. Kabuuan opisyal na pagsisimula ng La Nina ay nagpapaliwanag ng mas mataas na ulan sa ilang bahagi ng kanlurang Pasipiko, kabilang ang Pilipinas, habang lumilikha rin ang mga lokal na pagkakaiba sa dami ng ulan dahil sa mga salik na pangklima sa rehiyon. For the national news, 4 huli sa paglabag ng gun ban sa unang kaukulang kaso batay sa Ombuds Election Code na dulot ng seguridad. At para sa international news, maaari maging pari ang mga bakla ngunit kailangang itago ito, simbahan ng Italia. Ang isang bagong pag-unlad, inilabas ng Vatican ang bagong mga alituntunin na aprobado ng Italian Bishop Conference na tumutok sa pagsasama ng mga lalaking bakla sa mga seminaryo at ang kanilang landas patungo sa pagiging mga pari ng Katoliko. Ang mga alituntunin ito ay inilathala online noong Webes na binigyang diin ang kahalagahan ng pagiging celebrate at ang mga moral na inasahan para sa mga kandidato na nagpaplano na maging pari. Pinapayagan ng mga alituntunin ang mga lalaking bakla na makapasok sa mga seminaryo at magsimula ng kanilang pagsasanay bilang mga pari. Ngunit may mahigpit na kondisyon. Sa partikular, pinagbabawal ang mga taong nagpapakita ng kanilang homosexualidad o pagsusulong ng tinatawag na gay culture ayon sa pananaw ng simbahan. Ang isang seksyon ng 6.8 pahinang alituntunin ay particular na nakatuon sa mga tao na may mga homosexual tendencies na lumalapit sa mga seminaryo o mga nagkakaroon ng gayong sitwasyon sa panahon ng kanilang pagsasanay. Ang simbahan habang lubos na iginagalang ang mga taong ito ay hindi maaring tanggapin sa seminaryo at sa banal na orden ang mga taong may kasanayan sa homosexualidad, may malalim na ugat na homosexual tendencies o sumusuporta sa tinatawag na gay culture anang mga alituntunin. Ayon sa mga alituntunin, ang mga kandidato na may malalim na ugat ng homoseksualidad na nagsasagawa o aktibong sumusuporta sa tinatawag na gay culture ay hindi angkop sa pagiging pari. Ang hakbang na ito ay maayon sa paninindigan ng Vatican hinggil sa celibacy at mga inasahan na moralidad na nagtatampok ng paniniwala na ang mga nais pumasok sa priesthood ay dapat sumusunod sa mga tradisyonal na turo ng simbahang Katoliko na nagsusulong ng celibacy at pagkakaroon ng pangako sa mga doktrinang simbahan. Ipinaliwanag ng Italian Bishop Conference na hindi ito isang anyo ng diskriminasyon laban sa mga individual, kundi isang pagtuon sa espiritual at doktrinang pananaw ng simbahan hinggil sa isyu. Ang mga lituntunin ay naglalayong magbigay ng balanse sa pagkaka-inclusive habang sumusuporta sa mga turo ng simbahang Katoliko sa isyu ng kasarian at moralidad. At para sa entertainment, bakit naging bahagi ng zombie series ng Utopian si Blackpink's Jisoo?
Ang South Korean ay naging hotspot para sa mga zombie-themed content sa mga nakaraang taon at ito ay ang kakaibang kombinasyon ng romansa at humor laban sa magulo na background ng zombie apocalypse na nag-udyok kay Jisoo ng K-pop group Blackpink na tanggapin ang papel sa seryeng Utopia. Nakita na natin ang maraming zombie series at pelikula sa mga nakaraang taon. Para sa akin, parang karamihan ay napaka-edad at seryoso. Binahagi ng singer-turned-actress sa isang film interview na ibinabahagi ng singer-turned-actress na isang film interview na ibinahagi ng Prime Video sa ABS-CBN News. Pero ang Utopia ay pinagsama ang humor, romansa at iba pang genre elements sa konteksto ng zombie apocalypse. Napanatili ng serye ang iba't ibang mga elemento nito habang nananatiling di mahuhulaan. May mga sandali na sasabihin ko, wow, o ano? Sa pagkabigla, naniniwala ako na maraming mga manonood ang makikita ang serye bilang bago at nakakainganyo. Kaya't iyon ang dahilan kung bakit ako pumili sa proyektong ito, paliwanag ni Jisoo. Ang Utopia na magbubukas sa Prime Video noong Pebrero 7 ay nagsasalaysay ng kwento ng dalawang magkasintahan na nag-navigate sa zombie outbreak sa Seoul habang sinisikap nilang muling magkita matapos biglang maghiwalay. Sa serye, si Jisoo na dati nang nag-star sa hit 2021 romance drama na Snowdrop ay ginampanan ang papel ni Yang Jo, isang kabataang determinadong muli magkita ang kanyang nobyo na si Jaehyun o Park Jong-min na naglilingkod sa mandatory na serbisyo militar sa panahon ng biglaang pagsiklab. Nang tanungin kung bakit sumali siya sa serye, simple ang sagot ni Jong-min. Mayroon akong isang dahilan. Si Jisoo hindi ito ang unang pagkakataon na nagtulungan ang dalawang aktor. Dahil parehong gumawa ng cameo appearances sa 2023 film na Dr. John and the Lost Talisman, gayunpaman parehong binanggit ng dalawa ang pagkakataon makatrabaho ulit bilang isa sa mga pangunahing dahilan ng kanilang pagpasok sa Utopia. Talagang gusto ko siyang panoorin ng malapitan. Sabi ni Jisoo tungkol kay Jimin na may tagumpay mula sa prestihiyosong South Korean award show tulad ng Big Sang Arts Award ng Blue Dragon Film Awards. Si Jongmin na kilala sa mga seryeng tulad ng Hellbound at The 8 Show pati na rin sa krimeng pelikula na Smugglers ay inilarawan ang mga komedyang sandali ng Utopia bilang isa sa mga lakas nito. Sports, Basketball League, nahirapang mga Pinoy imports sa mga pagkatalo sa Japan. Ang mga Pilipino imports sa 2024 o to 2025 season ng Japan Basketball League ay dumaan sa mahirap na laro noong Sabado. Si Dwight Ramos, Ray Parks Jr., Matthew Wright, AJ Edo, Roosevelt Adams, Jiu Chu at ang kanilang kupunan ay lahat ay nagtamo ng pagkatalo ilang araw bago ang All-Star Weekend ng Liga. Nakagawa si Ramos ng 10 puntos at 3 rebound sa loob lamang ng 15 minuto ng paglalaro noong Sabado sa Hokkaido Kitayel. Ngunit natalo ang Livanga Hokkaido sa Kyoto. Hanaris 96 o 92-76. Ang pagkatalo nito ay ang ika-19 na pagkatalo ng Livanga sa 29 laro at bumaba sila sa ika-5 pwesto sa Eastern Division. Si Ray Parks Jr., ang dating kasamahan sa Gilas Pilipinas, ay may maganda ring performance. Ngunit nasayang ang kanyang mga nagawa ng talunin ng Osaka Evesa ang Ganma Crane Thunder 76-67 sa Okini Arena, Maishima.
Ang dating standout ng National University ay may 11 puntos, 3 steals, 2 rebounds at 1 assist, ngunit hindi ito sapat upang mapanatili ang kanilang ikatlong pwesto sa Western Division na may 15-14 na record. Si Matthew Wright para naman sa kanyang bahagi ay may maayos na laro na may 5 puntos, 4 na assist, 2 rebounds, 1 steal at 1 block, ngunit patuloy ang pagkatalo ng Kawasaki Brave Thunders ngayon laban sa Fighting Thunders. Ngunit patuloy ang pagkatalo ng Kawasaki Brave Thunders ngayon laban sa Fighting Eagles Nagoya 94-80 sa Nagoyashi Inner Sports Center. Ang pagkatalo nito ay ika-22 pagkatalo ng Kawasaki sa 29 laro at bumagsak sila sa ika-8 pwesto sa Central Division. Si EJ Edo ay mayroon ding maayos na performance noong Sabado. Ngunit natalo sila sa Hiroshima Dragonflies 80-70 sa Hiroshima Sun Plaza Hall. Ang 6'10" stalwart ay nakapagtalaga na 8 puntos, 7 rebounds at may 1 assist at 1 block. Ngunit bumaba sila sa ika-6 na pwesto sa Western Division na may 13-17 na record. Si Roosevelt Adams naman ay nanatiling tahimik sa pagkatalo ng Yamagata Wyverns sa Toyama Grosses 87-77 sa Yamagata Prefectural Sports Park. Nakuha lamang siya ng 5 puntos at 2 rebounds sa pagkatalo na ito na nagbigay sa kanila ng ika-19 pagkatalo sa 31 laro. Sa wakas, si Jiro Chu ay tahimik din sa pagkatalo ng Ehime Orange Vikings sa Owamori. Watts 97-75. Siya ay naglaro ng 5.52 minutos sa kanilang ika-30 pagkatalo sa 31 isang laro hanggang sa ngayon. At para sa international feature, mga nakakapinsalang sunog sa California, timeline ng Enero 2025. Noong Enero 7, isang napakamatay na sunog ang sumiklab sa isang mataas na bahagi ng Los Angeles na nagdulot ng pagkawasak ng mga bahay at traffic jams habang 30 katao ang lumikas sa ilalim ng makapal na usok na sumakop sa karamihan ng lugar ng Metropolitan. Inanunsyo ng mga opisyal na nagsunog na hindi bababa sa 1,262 acres o 510 hektarya na Pacific Palisades area sa pagitan ng Santa Monica at Malibu matapos ang paalala na may matinding banta ng sunog mula sa malalakas na hangin na dumating kasunod ang mababang panahon ng tagtuyot. Ang sunog ay mabilis na kumalat sa loob ng ilang oras habang pinangagambahan ng mga opisyal na ang masama pang kondisyon ng hangin ay inasang darating sa magdamag. I've never seen anything. Fires were this close to the cars. People left their cars on Palisades Drive, burning up the hillside, the palm trees, everything's going. And the wind and the firemen are great, but you can only do so much. Na nagdudulot ng pangamba na mas maraming mga lugar ang maaring sa pilitang lumikas. Tinamaan din ng sunog ang sikat na Gattivelia, isang kilalang kulturang landmark na nagtataglay ng mga mahalagang antigong piraso at sining habang ang mga paligid nito ay tinutubuan ng apoy dulot ng mataas na hangin. Sinikap ng mga bumbero at mga emergency personnel na protektahan ang villa at iba pang makasaysayang mga lugar. Ang sunog ay nagresulta sa malawakang pagtugon sa mga mapagkaloob na tagapaglaban ng sunog, kabilang ang mga ground crew,
air tanker at helicopter upang labanan ang kalamidad. Sama-samang nabigay ng suporta ang mga komunidad at mga katabing lugar habang sama-samang tinutugunan ang krisis na ito. Para sa national feature, patuloy na pinagmamasdan ng PCG ang monster ship ng China kay Amids mahabang alon. Patuloy na pinatatag ng Philippine Coast Guard o PCG ang kanilang mga hakbang sa pagmonitorya at pagsagot sa presensya ng barko ng Chinese Coast Guard 5901 na nananatili malapit sa tubig ng Zambales kahit mahirap na kondisyon ang dagat. Ang PCG sa ilalim ng BRP Teresa Magbanwa ay nananatiling maingat upang matiyak na hindi inaabuso ng China ang karagatan ng Pilipinas sa kabila ng mahirap na lagay ng panahon na may alon na umaabot sa 3 to 0.5 metro. Patuloy na isinasagawa ng PCG ang mga hamon sa radyo upang ipakita ang pag-angkin ng bansa sa Exclusive Economic Zone o EEZ nito at upang hadlangan ang mga iligal na aktibidad ng Chinese Coast Guard. Ang mga hamong ito ay naglalayo na ipaalala sa China ang kanilang pag-abuso sa teritoryo ng Pilipinas. Bukod dito, pinanatili ng PCG ang kanilang operasyon kahit na nasa harap ng mga mahirap na kondisyon ng dagat at binigyang diin ang kalagahan ng patuloy na pagtutok ng mga ganitong uri ng isyu upang mapanatili ang soberanya ng bansa sa mga isyu ng dagat. Kamakailan, inireport ng PCG ang tagumpay ng operasyon sa pagpapalayas ng isang barko ng Chino mula sa karagatang Pilipino na nagpapakita ng kanilang matatag na pangako sa pagtatanggol ng pambansang interes na mga disputed maritime areas. Ang mga pagsusumiklab sa pagmamonitor ay inasa magpapatuloy habang nanatiling mataas ang tensyon sa rehiyon. Para sa trivia, bakit itinituring na ang mga saging na berya ngunit hindi ang mga berry? Hindi totoo ang berya ang strawberry kahit na ito ang tawag. Hindi tulad ng mga saging na scientifically tinuturing na mga berya, ang mga strawberry ay nagmumula sa maraming ovary, kaya't bawat maliit na buto sa ibabaw ay nagmula sa iba't ibang ovary. Gayun din ang mga raspberry at blackberry ay binubuo ng mga cluster ng droplets. Bawat isa ay nagmula sa isang sulong ovary. Sa kabaliktaran, ang mga saging kasama ng mga talong, ubas at orange ay itinuturing na mga tunay na berya dahil sila ay nagmula sa isang sulong ovary at may maraming buto sa loob. Ang mga tunay na berya ay kadalasang may makapal na balat habang ang ibang prutas tulad ng mansanas, peras at seresa kahit na magkapareho sa itsura ay may iba't ibang klase ng itsura sa pagpaparami. At iyon ang nakuha namin impormasyon mula dito sa loob at labas ng bansa. Patuloy po tayong makinig at manood ng Pinoy Rab News Channel on YouTube. Maraming salamat at hanggang sa muli. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on.
Thank you for being part of our community.